Laban lang. Yan ang mga katagang lagi kong sinasabi sa sarili ko kapag may mga panahong hindi umaayon sa akin ang mundo. Mga panahong pilit kang papaiyakin ng sitwasyon sa sobrang hirap. Mga pagkakataon na sinusubukan ng mundo. Mahirap, masakit, nakakawalang gana. Pero alam mo, kahit ganyan ang sitwasyon, laban lang. Laban pa rin. Lilipas din ang mga pagsubok na yan. Maayos din natin ang mga problemang yan. Kaya laban lang. Walang problema ang maayos kung hindi mo lalabanan. Kaya laban lang, kaibigan. Ganyan talaga ang buhay. Susubukan ka. Ganyan talaga ang buhay. May mga panahong hindi mo aasahan na darating. Tulad ng problema. Hindi mo inasahang darating. Pero nung lumaban ka, hindi mo rin inasahang maayos naman pala. Basta tandaan mo na kapag lumalaban ka, laging may pag-asa. Ang pag-asa, hindi yan basta-basta madaling nakukuha. Ang oportunidad, hindi yan basta-basta dumarating. Ang pangarap, hindi rin yan basta-basta nakukuha. Lahat ng yan, marami kang pagdadaan ng mga pagsubok, mga problema, mahihirapan ka ng mga unexpected situations. Pero lahat ng yan, pag-asa, oportunidad, pangarap, kahit daming pagsubok, the moment na nag-decide ka na lalaban ka pa rin, the moment na sinabi mo sa sarili mo na laban lang, lahat ng yan, kaya mong makuha. Kung talagang pursigido ka, kung talagang nag-aalab ang kagustuhan mong ayusin ang buhay mo, ayusin ang sitwasyon mo, lumaban ka. Kahit paiyak na iyak ka na, ibuhos mo lang yung iyak na yan. Pero lumaban ka pa rin. Kahit na konti lang yung kinikita mo sa trabaho, kahit napagod ka pa, huwag kang papayag na hanggang dyan ka na lang. Lumaban ka. Ilabas mo ang tinatago mong abilidad. Hanapin mo ang galing mo sa isang bagay. Paglaanan mo ng oras. Ipaglaban mo ang pangarap mo. Ipaglaban mo kung ano ang mga bagay na tutulong sa iyo para mag-grow. Huwag mong hayaang matrap ka sa problema. Labanan mo yan. Ipaglaban mo ang sarili mo sa mga bagay na humihila sa iyo pababa. Huwag kang papayag na paglaruan ka ng mundo. Huwag kang papayag na talunin ka ng problema. Unang kung anumang sitwasyon ang bumabagabag sa'yo. Laban lang. Tibayan mo ang loob mo. Alam ko malakas ka. At kaya ka napadpad sa video ito dahil naghahanap ka palalo ng pangpalakas pa ng loob para labanan ang hamon ng buhay. Kaya laban lang. God bless.